Hi! Dito na tayo sa bahay ng sister ko. Itutur ko kayo. Ayan. Malinis na. Yan, naginggi. Tapos, almost maraming ano dito. Yan, para set. Lahat may ganito. Tapos, hi, Dugi! Dugi, Dugi, Dugi! Ay! Tara doon tayo sa loob. Another gate sa loob para hindi makapasok yung magnanakaw. Tapos dito tayo sa loob. Knock knock. Ganda lang sa loob. Wait, dito pa ako sa living room. Ayan, may TV na. Yan yung si Madam. Yung kanilang kwarto. Ito. Tapos na. Meron ng bed. Yay! Ako muna mahiga. First time. Punta tayo sa kwarto ni King. Ay, meron silang dining table. Ayan. This is King Rome. Color blue. Grabe ka blue. May aircon na. Yan, may window. Tapos may grills pa sa labas para safe talaga. Kasi ano, pa. Yan. May neat, may salamin, tsaka may grills din. Super nice. This is the toilet. Enjoy gani para sa Aw, sa kuan, i-video man ba ito? hala. Dala naman kung inarin mo sa amo. I check the tabletop. Iton sa music. The music. Hala. Aircon na lang. Habit ang bundit mo? Jerry, inita na sa ubos. Dinhi? Dapat dire siguro sa channel. Ubos. Otro ano ito pagsaksak ng tanggal ah. Ang ganda ng bahay ni King. What can you say about your house? Also kitchen. Yan, ito yung kitchen. Di pa siya I'ma try to do the things that you try to beat it up to the rappers. Girl, look at that body.